bay, ngayon ito po yung nakikita niyo, ito po yung stock pipe natin sa ating Leader G. Ayan mga bay, ngayon ito po yung nakikita niyo, ito po yung stock pipe natin sa ating Leader G. So, kawawa na yung stock pipe natin mga bay. So ang gagawin natin is i-revive po natin to. Pang nasa loob niyo mga bay, i-revive natin to para kita niyo sa loob mga bay. Wala na pong divider to mga bay. So ito po yung ilagay natin dito sa dito mga bay, para mawala tong ginagawa natin na pag-wielding na pangit tingnan mga bay. Okay. Revive natin to, pagandahin natin to at ibalik natin to tubo sa yung tube nya, at pagkatapos lagyan natin ng Scotch Brite mga bay. Balik natin yan ng Scotch Brite. So dating muna natin to dito para makukuha natin to mga bay. Kuhaan natin yung ito po yung tanggalin natin sa loob nito. Ayan mga bay, natapos na yung ginawa natin, yung sa kanyang takip dito mga bay. Ay yan po, so maganda sa tignan. Lagyan natin to ng silencer dito mga bay. Hindi siya masyadong maingay mga bay. Yung stock yung tunog niya mga bay. So yan po ang kanyang forma. So lagyan natin ito ng tubo. Ginawa na tayong tubo mga bay. Itong tubo yan. So yan po ito ang pagkalagay. Ito pagkalagay mga bay. Proceed tayo sa pangalawang step mga bay. So yan mga bay, natapos na. So balik na natin. Ding na natin mga bay. May laman na sa loob mga bay. Scotch Brite po yung ilagay natin mga bay. Ayan, Scotch Brite. Yan lang po kadali mga bay, pero mahirap sa mga bay. Yung sa ilalim mga bay. Mga bay, nabalik na natin. Yan po. Hindi pa napatapos mga bay. Tapusin muna natin. Pagkatapos i-sound check natin mga bay kung ano ang kanyang tunog mga bay, para makinggan ninyo ang tunog sa ating bagong stock pipe na ginawang kalkal pipe. So ayan mga bay, natapos na yung power pipe natin na stock pipe yung ginawa natin, balik natin. So ito na pong kanyang mukha mga bay. So, hindi ko na binibidyohan kung paano natin ginagambit dito, pero nakikita naman ninyo kung ano ang nasa loob nito mga bay, di ba? Pinturahan pa natin to ng high temp para maganda tignan mga bay. So yan, so sound check natin anong kalalabasan sa tunog nito mga bay. Sound check muna natin, start natin. So karon mga bay, humana ato ang stock pipe, nahimo na tong kalkal pipe outro. So katong sa una mga bay, pati kito design daw tong tumoy diri mga bay, kay gamay siya og buka. So ipapakita na ko karon nga video.
siya. Gamay o buka mga bay, kita ninyo sa last video na to. So gi-revive na to ni, nakita naman ninyo mga bay kung unsa ang sinugdanan na ni. Gi-revive na nato niya tong stock pipe. So muna niyang finished product sa tong ang kalkal pipe mga bay. So muna yung sulod mga bay, oh. Kita ninyo ang sulod na atong iwagan mga bay, ha. Sulod sa tong kalkal pipe mga bay. So para mga bay atong i-sound check kung unsa kanindot ang tingog gani. So i-sound check nato mga bay para malunggan ninyo kung sa tingog gani atong gihimo nga kalkal pipe. Nakita naman sa siguro mo kung giunsa nako ni paghimo sa sugo, di ba? Yung minor mga bay, hinay lang siya og minor. Pero himuan niya po na ito ni silencer dari mga bay para hindi kayo siya saba. Mga bay sa atong kalkal pipe. So nindot siya, buo siya og tingog. Bate na, pait, okay na. Okay, layo perbay mo, ha. Sunod na pod. Hapit na ni na dato mga bay. Pag madato ni, di gini magalimot sa kuha, ay. Oh, dato naman tadaan pero kwarta gyud kulang. So, sabayan ako to sa lakaron padulong dito. Ano po? Salamat! Hindi mga bayo, mahinga na niya. So, unya mga bay, natay reading. vlogger mga bay, ato kaning ila-ilahon. Hindi na talahos.
gawas dito kay haso la kay tag sige balik dia mga bay, naka-shorter ba ta? Ayan. Let's go. Balik otro. Gawigol-wigol na itong katubangan mga bay, kulag hangin. So magpahangin sa karan. Hangin sa itong mga bay, kaya kulag hangin na babante. So diri nga lugar mga bay, ako mabantayan, dali kayo maka 100. PD mga bay. Nilagpas ko sa 100. Grabe, nindot pick up atong power pipe mga bay. Magpahangin sa taas sa tubangan mga bay, kaya medyo nibigil-wigol sa ganina da. Sabi, wala ba ko sinsilyo dala.